Good day guys, today we're going to do an unboxing of Dragon Quest XI Echoes of an Elusive Age Edition of Light. Na-order ko ito sa Amazon US kasi wala akong makitang Edition of Light copy dito sa atin. So before natin i-unbox, i-check muna natin yung case itself. Ayan. So ito yung front cover niya. Nakikita niyo yung artwork with yung mga party members. Then, ito naman yung side. Then, ito naman yung back. So, kung mapapansin nyo, yung Edition of Light, meron siyang bonus DLC which comes with in-game items. So, meron dito yung Supplicant, Healer, Seed of Skill. So, open na natin. Disclaimer lang guys, medyo alug-alug na siya. Siguro dahil sa shipping na dislodge siguro yung DVD or yung game mismo. So, open na natin. Okay, open natin. Yun, tanggal nga yung game. So, anyways, ito yung game disc. Yan siya. Lagay muna natin siya dito ulit. Ayan. So, ito yung registration code. Tabi mo natin. Paperwork. Then, ito yung mga in-game items. So, meron siyang code dito sa ilalim. So, i-enter nyo siya para makuha nyo mga in-game items. And also, kung mapapansin nyo, parang meron pa isang artwork sa likod. So, tingnan natin. Ayan. So, ito yung original cover niya. Then, meron siyang reversible cover. So, ayan, mapapansin nyo, iba naman yung design. So, kung gusto nyo i-change yung cover, babalik na rin nyo lang siya. Ipapasok nyo lang ulit. So, para magiging itsura niya ganyan, di ba? Pero for now, gusto ko yung original lang. So, ibabalik ko na lang siya sa dati. Ayan. So, dahan-dahan lang guys. So, pagpasok. Ayan. Okay. So, ayun lang guys. Quick unboxing lang nitong Dragon Quest XI. Thank you guys for watching and have a good day.